mapagpalang araw sa inyo lahat. So ngayon gagawa ako ng kinilaw na dilis. Hope you like it guys. Simulan na natin. Una, tanggalan ng tinik at ulo ang dilis. Pangalawa, ibabad ito sa suka upang maluto ito ng 5 to 10 minutes at ito ay iset aside. So eto na nga po pala ang mga ingredients sa kinilaw na dilis: sibuyas, luya, kamatis, siling green, at siling labuyo. At kalamansi. So pagkatapos ibabad sa 5 to 10 minutes ang dilis, tanggalin ito sa suka. Ilagay sa panibagong lalagyan at ito ay timplahan ng asin, betchin, at paminta. Pagtapos, ilalagay na natin ang lahat ng ingredients.
So, eto na nga po pala ang aming finished product. Thank you so much for watching. Hope you like it, guys!